Tapos, enhance siya. Yun. Umasa mo. Tumawo. Tugas mo pa. Ganun lang na. Jadi, pag-check niya, bihan na niya yun. Ito. Ayaw mo yun. Yan. Dimigmas. Kalau jangan tayo ko pagbihan niya. Ikot. Ikpas minsan. Bihan siya. Kanya bihan. Sumo. Lalay-lalay yung tanam. Kanak niya. Langkarakan dagat. Langkarakan dagat. Langkaliwon. Jadi kuntau ini versatile siya, multitask. Mainang siya on bulpi niya lang sina Castilla bulpi magluray. Magtawid, magliwod, magpikul. Yayan, lang singwan magpusti. Naon sa tibo niya, on suntuk niya, on kamas niya, on sampak niya, on bagan niya, on taktuk, on sipa. Aung pitik, sisipanya, aung pitik, sisuntuknya. Ya, yan. Jadi, doon, yung kuntaw ini, na hinang siya tudmulitas, bisa sinamo mang makalamu na karate, adaptation ng karate, makawani ng kalamansi karate, papungpo murah, pasilat murah, pamangamon tumoy muay thai na murah. Nabiyaw na mo modern na kita, adaptation kita pun evolusi sila mo martial art. Pakai kita punching bag, pakai kita mga meat, mga weights, ini ankle weights, arm weights, wrist weights, pakai kita mga training pads bihayan. Lamu ta